Mga paps, Honda Click natin na ano 55 set. Bali test drive natin to. Try natin kung malakas ba siya kahit nakasakay tayo. Ayun, mas malayo. I-test natin. Abangan niyo to mga paps. Tingnan natin to. 55 set na ano Honda Click. Apat na speaker, isang ampli. Nakasarado po yan ha. I-test natin to. Ayan, okay. Abangan niyo to mga boss. Buhay dahil sa kalibugan, nakakatuwa naman ito nawawala sa katiguan. Laking lahat ng babae gusto mahibukan. Alam nyo na malibugan. Mag-aaral na madalas pa sa inuman. Kesa sa paaralan na kalapituan. Mula ng bibukan. Bakang babae na pag nasa inuman. Sa inuman na Ayan mga paps, narinig nyo naman. Pa-comment below kung solid siya. Thank you. Mga mata na sa iyo'y napapasalisi sa iyong